Ikaw ang magpapasama. O mga kaibigan, nandito na naman tayong muli mga kaibigan. Para kayo handugan ko na naman ng isang napakagandang joke mga kaibigan. Na ito po ay talagang kakawilihan ninyo at hanap-hanapin ninyo mga kaibigan. Itong mga joke ni Alimbuyog na ito. Katulad po nitong aking joke na gagawin sa inyo mga kaibigan. Ito po ay tungkol sa magtra-tricycle mga kaibigan. Baka hindi kayo maniwala mga kaibigan. Inabot. Ngayon sa amin, ang paradahan ng tricycle, pila-pila. Kailangan doon sa alis, yun ang mauuna. Sunod-sunod po sila, mga kaibigan. Ngayon, ay yung isang tricycle, sabi ko doon sa magta-tricycle, pare, ba't hindi ka pa naalis? Ay, paano pag-alisan ng buong nari? Wala ng pasahero. Abay, yung naman. Mayroon pumalis ng pasahero. Ubus ang gasolina mo dyan. Ay ngayon pare ako ay sa kada alis ninyo, ilan ang pasahirong kailangan sumakay dyan sa tricycle mo para makalakad ka yung capacity. Alimbuyog, 6. Aba, ilan sa loob? Alimbuyog, 3. Ay dito sa labas, 3 rin yan nakaangka sa akin yan. 3. Ay saan nakatayo ang driver na yan? Ay dito na sa may tangki, itong takip. Ganito ang tayo ko dito, pag natakbo na. Ay sige. Kunyari, 6 na sakay mo. Asitahin ko na yan. Yan pala ay 60, 10 lang ang isa. 60 ang abayad ko sa iyo. Diyan na antayo mo, huwag ka na maalis dyan. Di pumayag naman ho siya. Nandun. Sumakay na ho ako sa loob. Pinatakbo na. Ay tinginan ngayon yung mga tao. Ba't yung driver na yun ay lapat na ang mukha doon sa salamin ay siya Limbuyog lang ang sakay. Ay tuloy ang takbo na yun. Katingin ng mga tao sa amin. Ay nung ngayon ay medyo paulo yung amin ay medyo bundukin ang adaanan ay malayo, mga 5 kilometro, ay masakit na ho siguro yung pit doon sa takip. Sabi niya, Alimbuyog, pwedeng matras. Aba, ay kung maatras ka pare, gabawas tayo, 10. Ay di umusog na counting ganyan. Sabi ko, 10 na yan. Ay medyo malayo yung naman ako. Sabi, Alimbuyog, maatras na naman uli ako. Ay, halagang 10 lang. Atras uli. Ikaw ko, 30 na ang tira. Yung 40 na lang ang tira. 60 ay. 40 na lang ang tira. Hanggang sa takbo ng takbo ay mangalay na ho at talagang ay garin din pala ang guwati doon sa salamin. Alimbuyog, matras uli ako. Ay, bahala ka, atras! Oo, atras na. Naku mga kaibigan, nakaabot kami doon sa bahay. Atras yan ang atras ay masakit na ang pitay. Kaatras, binayaran ko lang mga kaibigan, nakarating ako sa bahay. Halagang 10 piso. Sabi sa akin ng Alimbuyog, anong hirap mo sumita ng tricycle, sakit ang pitway? Anong sakit nung yung takip? Takip ng aking motor? Mga kaibigan, sold, 10 lamang ang naging ko bayad sa kanya. Kaya sabi sa akin, sa sunod, Alimbuyog, hindi na ako magkapasita sa iyo. Maghanap ka na ng iba ng asakyan mo dyan. Anong hirap mo pa ng pasahero? Talagang mga mukha ko mawasak dito sa salamin.